Hi guys! Welcome to my channel! On this video, i-wear test po natin ang most talk about foundation ng Maybelline. Yun po ang latest nila ngayon. They have the latest foundation na na-release. They claim na it is full coverage, 24-hour long wear po siya, flawless finish, matte finish. So I heard na maganda daw po to especially sa mga oily skin. Since I am not oily skin, but we will still try on yung foundation na yan. I went to the shop the other day because it was my day off. So yeah, as I have said earlier, I went to the shop and I got that foundation from Priceline. Yun po ang aking favorite shop where I get all my cosmetics and perfumes. Ito po ang itsura niya, yung Maybelline. Yeah, Maybelline Superstay. Ito po ang latest ng Maybelline ngayon. It's 24-hour full coverage foundation. Dito na po lahat sa foundation na to, yung hinahanap natin. And high pigmented siya. So I got this for nakalimutan ko na eh. It's in a bottle. Basagin po siya. 30 ml ang laman niya. At ang kagandahan po dito, kita natin ang foundation. Very visible po yung foundation. Tapos, we only have 12 months. Once we open this product, we only have 12 months to use this. Whether it's empty or halfway lang po natin siya nagamit, we have to check it in the bin. Kasi we don't want to use expired product, foundation. Kasi baka po magkaroon ng reaction sa skin natin yan. So that's what we don't want to happen to our skin. So open na po natin. Yan. So ito yung pinag-uusapan ngayon eh. Latest na long wear daw po siya. Ganyan, maganda. Ay. Anyari. Ay. May pump. Which is good. Yan. Pump po siya. Yan. So, shake po muna natin pala. Shake. Kailangan natin i-shake siya para yung mga ingredients niya mag-mix sila. Yan. I'm in the shade Sand, number 30. So, yan. Shake po natin. Since wear test po ang gagawin ko, half of my face, hindi po ako mag-a-apply ng primer, and half of my face with primer. Para po malaman natin kung alin ang mas maganda, kung may primer ba siya o walang primer. And then, hindi po ako maglalagay ng setting spray para po makita natin talaga kung it will last talaga ba siya. Kasi yun ang claim niya, 24 hours long wear daw siya. So, let's get into it. Wala po akong nilagay sa face ko aside po sa moisturizer. So, yeah, don't forget po yan. Every time na mag-a-apply po kayo ng foundation or anything, powder sa face ninyo, never forget to apply moisturizer. Kasi it serves the barrier po siya. So, let's try. Oh. Okay, small amount muna kasi full coverage siya. Pagka full coverage, ibig sabihin, kahit konting ano lang, apply lang natin sa face natin, mako-cover niya na yung mga gusto nating i-cover sa face natin. Okay. So, ito po siya. Ito po yung shade ko. Number 30, Sand. So, wala po siyang amoy. So, apply ako muna ng primer. So, on my right side, primer po muna.
concentrate tayo sa, pag nag-apply po tayo ng primer, concentrate po tayo sa mga large pores na meron tayo. Doon po natin sila i-concentrate. Yan. Right, since I already apply my primer, ready na po tayo to apply foundation. So, using my blender, okay, saan ba? Sa wala munang primer para makita natin. Parang pink siya. So, pag nag-apply po tayo ng foundation, i-blend lang po natin sila ng mabuti kasi yun po ang sikreto ng foundation. Para hindi po siya mag-cake, kailangan po i-blend natin sila ng mabuti. Natin kung second layer eh. Dito guys, sa napansin ko, pag ito ang gamit nyo, halatang naka-foundation kayo. Kasi may mga foundation na pag ginamit natin, hindi siya halatang naka-foundation tayo. Pero ito, sa ano ko, obvious na naka-foundation tayo. Ang bilis niyang mag-set. Kaya kailangan mabilis din ang pag-a-apply. So, yan po guys. Hindi pa rin niya na-cover yung aking freckles. So, let's try po dun sa other side na may primer. We'll see kung anong difference niya with primer. So, dab. So, parang ang ano niya, no? Parang ang pink niya sa skin tone ko. Talagang halatang naka-foundation ka. Mabilis siya mag-set guys. So, pag ito ang gamit nyo, kailangan i-blend nyo siya as fast as you can. Kasi nagsiset siya kagad. Hindi siya kagaya ng ibang foundation na you have to wait minutes para mag-set ang foundation. Pero dito po, kailangan set nyo kagad, i-blend nyo kagad kasi mabilis mag-set. Ayan o. Siya na. Nag-aano siya. Alam niyo yung parang clay. Never forget po yung neck para po balance ang kulay. Para po malaman natin kung maganda ang sa tingin ko po, para po talaga malaman natin kung maganda ang foundation, kailangan pong i-wear test talaga natin siya. Kasi ang foundation, pag malalaman natin ang foundation kung maganda, kung matagal siya sa atin sa face natin. Hindi naman po natin malalaman ang produktong kung maganda siya kung mga ilang oras lang, 'di ba?
So, kailangan i-wear test po natin talaga siya. Ayan. So, sabi niya full coverage. Sa akin, ayan. Parang ano naman, hindi ako happy sa full coverage na kiniklaim niya. Kasi I can still see some of my melasma here. Here. Tsaka dito. Po yung may primer. At ito naman po yung side na to ang walang primer. So far sa nakikita ko, ano siya? Akin lang po pakiramdam ko lang very tacky siya, malagkit siya sa akin. Pakiramdam ko yan. Malagkit siya. Yan. Pero we'll see later on, a few minutes, kung yan, nagta-transfer siya. Hindi po kasi makita nagta-transfer siya. Konti lang naman. Okay, set muna natin siya. Let it set. Bago nyo po lagyan ng powder, hayaan nyo po na siyang mag-set. Even though madali naman siyang mag-dry, leave it for at least 2 to 3 minutes. Later on po, babalikan ko kayo for more update. Hi guys! I'm back. I'm finished with my look. So, ang next step po natin is to test this foundation. So, lalabas po ako ngayon and then I will update you guys kung ano yung magiging performance niya while I'm out of the house. Kasi sabi niya, di ba, matte, 24-hour long wear siya. Yan, i-test natin yan kung totoo ba yung kanyang claim. So, that's it guys. So, I'll be right back. Hi guys! I'm back. Time check po tayo. Okay. Na-wear ko po tong makeup po na to pala nung 9:30 ng umaga. So, hindi po ako nakapag-time check kanina. So, this time po, ang oras natin is the time is 2:47. So, close to 3 o'clock PM na po tayo ngayon hapon. So, ito po yung ano ng foundation ng Superstay ng Maybelline. Alam nyo guys, nung una ko siyang in-apply, hindi ako ganun ka-impressed. To be honest, I'm not impressed when I first apply it. But after couple of hours, yung until now, doon ko na appreciate yung foundation. Maganda po siya. Ang ganda niya talaga. Promise. Maganda siya, especially sa mga oily skin. This is ideal for people that has oily skin. Kasi talagang matte siya. Nako-control niya yung oiliness ng face natin. Although I'm not oily, but I can tell already kung talagang matte siya or not. So I will take my glasses off. So far, I didn't had any retouch done so far since 9:30 ko siyang first na na-apply and it's close to 3 o'clock. So 10, 11, 12, 1, 2, almost 5 hours ko na po siyang naisusuot. So far, it's really good po talaga siya. I do really like it. Maganda siya. Wala pong retouch siya na even lipstick. I never had retouch powder. I never had retouch any powder. Yan. Maganda po siya. Cakey issue. Wala po. I never had any cakey issue. I will close my
face. Cakey. Wala po eh. Wala po akong nakikitang cakey issue. Sa nose. Wala po. Under ng eyes. Wala. Siguro talagang ang technique po talaga is you have to blend your foundation. Take your time. May lumipad. So, yun po. So far po siya. Maganda po siya. Yun nga po. Wala po akong nakitang namuong foundation sa corner ng nose ko. Wala po siya. Kasi normally dyan po talaga nag-i-start ang cakey eh. Dyan po mag-i-start mag-cake ang foundation sa corner ng nose natin. Sa eyes po natin, under ng eyes. Yan. Dito po, dyan. Tsaka dito, dyan po talaga nakikita ang cake ng foundation. So, talagang maganda siya. Talagang okay siya. Really, really good siya. But, later on, bibigyan ko pa po kayo ng final update. Kasi it's still all, 5 hours ko lang po naman siya na isusuot. And, we'll see later on, if more than 8 hours, kung okay ba talaga siya, we'll see. Yun ang bibigyan natin ng final judgment tong foundation na to. Okay guys, we'll see you then. Hi guys, I'm back. Final update po tayo sa Maybelline Superstay. So, I've been wearing this foundation for almost 10 hours now. And as I can see, okay pa naman siya. So, time check po tayo. It's 7:40 po. Yeah. So far, so good yung foundation. I don't see any cakey. So, siguro depende yun kung how you blend your foundation. And, okay siya. Long wear talaga siya. Bagay siya sa mga oily skin. Ideal siya sa mga oily skin. I never had any retouch done since nung in-apply ko siya nung mga 9:30. Yeah, I didn't had any retouch. I never had any cakey. Yup. So, yun guys. Yeah, ideal siya sa mga oily skin. So, yeah, matagal siyang stay sa face natin. Lumabas na po ako, nagbiyahe na po ako, nakauwi na ako ng bahay, nagluto na ako, kumain pa ako. Yeah, tapos naglinis pa ako. So, it's really, really good po siya. Maganda po talaga siya. And, yeah, I recommend this sa mga oily skin. Thumbs up po sa foundation na to. Talagang, yung claim niya is true. Till next time, guys, if you like this video, please give it a thumbs up and share this video to your friends and family so they can have idea how does Maybelline Superstay works. And if you can subscribe to my channel and click the bell icon para po ma-update kayo sa future videos ko na gagawin pa sa mga i-review ko mga products, ma-notify po kayo. So, till next video. Bye. God bless everyone.